It's sunnier than most days. You'll never see Hi, the sky. my name is Chester and welcome to my channel. Today I will share to you how to create a YouTube intro by just using the app Capcut. This app is so awesome because it's free and has no watermark, and you can download it in your App Store and Play Store. I will also share to you the easiest way how to create text animations and other kinds of animations by just using your Instagram. Yes, just your Instagram. And other cool stuff. I just want to give a shout out sa girl na nag-iwan ng comment sa last video na in-upload ko sa YouTube, and this is what she said. So, yun na nga, gusto niyang gawin ko siya ng YouTube intro niya, but sadly, I'm a bit tied up at the moment, so I hope makatulong sa iyo yung video na to para magkaroon ka ng idea how to create your own YouTube intro, at ganun din sa mga gustong matuto mag-edit dyan, pag-practice niyo yung Capcut because it's really awesome. Oops! Bago pa kayo mag-tune out, subscribe to my channel, hit the like button, and also the notification bell so I can keep you updated whenever I upload a new video. Let's get started! The first thing that you have to do is download the Capcut app kung wala ka pa nito. Just go to your App Store or Play Store, type Capcut, and download it there. Now, before you create your YouTube intro, dapat may idea ka sa mind mo kung anong klaseng intro yung gusto mong gawin para alam mo yung mga elements na kakailanganin mo. For this intro, kailangan ko ng background. So, for the background, I usually go to Google or Pinterest. Just keep on searching hanggang sa mahanap mo yung background na gusto mo. I think maganda tong background na to, so let's try this. Now, to download this image from Pinterest, i-click nyo lang yung 3 dots na yan, then download image, and automatically masisave na yan sa gallery mo. Now, let's go back to our Capcut app. Ang gagawin lang natin is i-import yung background and then add. Ito yung isang nagustuhan ko sa Capcut kasi sobrang daling gamitin ng app na to. Perfect for beginners talaga siya. By the way guys, this video is not sponsored. Talagang nagustuhan ko lang talaga yung Capcut. Now, na-add na natin yung ating background pero naka-portrait siya. Pero pwede nating palitan yung format niya para maging perfect siya para sa ating YouTube intro. Click lang natin itong format at may mga pagpipilian tayo dyan. At isi-select ko lang itong 16:9 kasi ito yung perfect format para sa YouTube intro. Now, para i-rotate yung ating background, i-click natin yung image sa ating screen, and using our 2 fingers, we can rotate the image. Ayan, meron na tayong background. Now, itong next step na gagawin ko, optional lang ito. Gagamit ako ng picture ko sa YouTube intro ko, at ang gusto kong gamitin is yung transparent background. Kung hindi nyo naman kailangan gawin yung part na to, pwede lang skip ito, pero i-share ko na rin sa inyo para magka-idea kayo. Dahil nga gusto kong gumamit ng picture na may transparent na background, kailangan kong i-download yung app na ito. Punta lang tayo sa ating Play Store or App Store at i-download natin yung app na Background Eraser, yung may color yung circle. And once na na-download na natin siya, open lang natin siya. And then, import lang natin yung image na gusto nating gamitin para sa ating YouTube intro. Meron din silang tool dito na cut out, ganito yung mangyayari, or yung shape. Kung gusto mong mag-create ng circular na picture or ibang shape, pwede mo rin yung gawin dito. Pero usually, yung ginagamit ko talaga yung AI. Pag kinlik mo yung AI, automatic madidelete yung background mo. And pwede mong smoothen yung edge ng image or ng picture mo, i-click mo lang yung smooth. May pagpipilian ka dyan na 1 to 5. For my picture, I think pwede na yung 2 kasi yung 5 medyo harsh. Once you're done, click mo lang yung arrow na yan sa taas para ma-save siya, and automatic mapupunta na yan sa gallery mo. Now, let's go back to Capcut. Para i-add natin yung picture na yon, click lang natin yung overlay, and then select the picture na tinanggalan natin ng background kanina, and then add. Ngayon naman, para ma-move natin yung picture natin, just use our 2 fingers para i-move natin yung image kung saang position natin siya gustong ilagay. Now, kung nakikita nyo tong ending na to, pag kinlik nyo yan, makikita nyo yung logo ng Capcut. May option kayo para i-delete yan kung ayaw nyo siyang isama sa video ninyo. Just click the image and then delete. Kung gusto nyo namang i-adjust yung duration ng inyong image, pwede nyo i-drag ito pa kanan or pa kaliwa. Sa tingin ko sa akin, mga 10 to 12 seconds pwede na. Same din yung gagawin ninyo sa lahat ng elements na gagamitin ninyo sa inyong YouTube intro.
intro. Ngayon naman, ang gusto kong mangyari, paggalawin yung picture ko. Pwede natin yung gawin sa pamamagitan ng tool na animation. Click lang natin yung animation. To add animation, iselect mo lang yung image na gusto mong lagyan ng animation and click animation. May makikita ka dito na in, out, and combo. Sa akin, madalas kong ginagamit dito yung combo. Marami kang mga animation dito na pagpipilian. Scroll ka lang pa left or pa right, and ikaw na bahalang pumili kung anong animation ang gusto mo para sa iyong image. Ang favorite kong gamitin dito is yung wobble. Wobble effect. Select mo lang siya, and then i-click mo lang yung check, and yun na, ma-apply na yan siya sa image mo. Ayan, meron na tayong animation para sa image natin. Ngayon naman, ang gusto kong gawin ay maglagay ng text. Para makita natin yung mga tools na pwede natin gamitin sa pag-edit dito sa Capcut, lagi lang natin i-click itong arrow na to sa bottom left. Now, to add text, click lang natin yung text. Pwede kang gumamit ng text template dito kung gusto mo or add text. Depende sa'yo. So, i-try natin itong text template. Maraming mga text template ka dito na pagpipilian at ang maganda dyan, pwede mo yung i-edit. Ayan, merong favorites, title, trending, at kapag in-scroll left or right mo pa yan, may mga iba pang options dyan. I will try this blueberry cheesecake. Click mo lang siya and pwede mo nang i-edit yung text. Lagay ka lang ng text na gusto mong ilagay. For example, sa akin, let's do something great. Let's create. Ayan, medyo may nabubuo na tayo. Ngayon naman, gusto kong mag-create ng subscribe animation. Itong next hack or technique na ituturo ko sa inyo, sobrang lifesaver talaga siya pagdating sa pag-e-edit. Alam niyo bang pwede niyong gamitin ang inyong Instagram para makakreate ng text animations or other animations para sa inyong YouTube intro? Ang unang kailangan lang natin gawin is mag-download lang tayo ng green screen or green background. Then, let's go to our Instagram and mag-create tayo ng story using that green background. I-click lang natin itong box na parang may smile na yan sa taas and mag-search tayo dyan ng animation na gusto natin. For example, sa akin, gusto ko ng subscribe animation. Ita-type ko lang dyan yung subscribe. And then, makikita mo dyan, napakaraming pagpipilian ng mga subscribe animation dyan na pwede mong gamitin. Pili ka lang ng animation na gusto mong gamitin para sa iyong YouTube intro. Pag happy ka na sa subscribe animation na napili mo, i-click mo lang yung arrow na to para ma-download mo yung subscribe animation mo at mapupunta na yan sa iyong gallery. Once na na-save mo na siya, balik ka lang sa Capcut and add overlay ulit para ma-add mo yung subscribe animation na ginawa mo sa Instagram. And then, ang next step na gagawin natin is gagamitan natin siya ng chroma key effect para mabura yung green background. Hanapin lang natin yung chroma key. Use the color picker. I-move mo lang siya anywhere basta sa green siya nakatutok. And then, i-adjust mo lang yung intensity or yung shadow. And yan, mabubura na yung color green na background. So again, para i-adjust yung size niya, use your two fingers. And para ma-i-adjust din yung position niya, i-move mo lang siya sa screen kung saan mo siya gustong ilagay. Sa point na to, parang hindi ko nagugustuhan yung color ng background ko. Parang medyo patay yung kulay niya. Magda-download ako ng color pink na background ulit sa Google. I-replace lang natin yung first background na napili natin kanina. Ayan, medyo nagkabuhay yung ating background. I think mas maganda itong color pink. Now, I want to add effects sa ating YouTube intro. Click lang natin yung effects at marami tayong pwedeng pagpilian dito. Kung nakikita nyo yung sa under ng favorites, trending, basic, at kapag in-scroll left and right nyo pa yan, mas marami pa kayong makikita. Pili lang kayo ng effect na gusto nyong gamitin para sa inyong YouTube intro. I think gusto kong maglagay ng frame. And I will choose this cartoon border. After nyo makapili ng effect, i-click nyo lang yung check na yan para mag-apply yung effect sa inyong background. Wow! Medyo nagkabuhay ang ating background or ang ating YouTube intro. At magdadagdag ako ng diamonds or stars na kumikinang-kinang. And I will choose this. Again, i-drag nyo lang siya to adjust its duration. Alright, okay na ako dyan. So, next step, mag-a-add na ako ngayon ng music background. Para naman sa background music, i-click natin yung arrow and then click the audio and click the sound. Marami kayong mga pagpipilian ng music dito, but just a reminder, bago nyo gamitin yung music na yun, make sure non-copyrighted siya. Lalo na kung nag-a-upload kayo sa YouTube, just to be safe. You can choose a music here inside Capcut or you can download a music na gusto ninyo.
isa sa ma-recommend ko sa inyo kung saan makaka-download ng mga non-copyrighted music is sa website na Thematic. Ilalagay ko na lang yung link sa description box. I-check nyo na lang pagkatapos nyong panoorin ng video na to. To use the Thematic music, kailangan yung ilagay yung credits sa inyong description box para iwas copyright. Parang gusto kong mag-add ulit ng effects. So, I think itong star na to, pwede natin tong ilagdag. Now, gusto ko namang mag-add ng welcome animation. Again, gawin natin ulit yung technique na ginamit natin kanina. Punta tayo ulit sa Instagram. Mag-add lang tayo ng story. Gamitin natin ulit yung ating green screen. Then, click natin ulit yung box na yan na may smiley. Type welcome para makahanap tayo ng welcome animation. Pili lang kayo ng gusto nyong animation and same process din ng kagaya ng ginawa natin kanina. Save natin siya and add overlay and then use the chroma key effect para mabura natin yung green background. O, diba? Sobrang bilis lang. Kayo nang bahalang mag-adjust ng timing kung kailan nyo gustong pumasok yung text or yung ibang elements. Depende rin kasi yan sa music na gagamitin ninyo. At this point, parang gusto kong palitan yung text ko. Gagawa ulit ako ng text, guys. And this time, hindi ako gagamit ng text template. Add text lang tayo and then type the text again, yung let's do something great. And then, let's add animation into it. Wave in. Just adjust its speed or its duration. Now, kompleto na yung mga elements na kailangan ko para sa aking YouTube intro. Konting adjustment na lang sa duration and timing ng mga elements. Again, to adjust its duration, i-click nyo lang yung element and then i-drag nyo lang siya pa left or pa right kung hanggang saan yung duration na gusto ninyo. Merong mga elements na hindi ma-drag fully, like for example, 10 seconds. So, ang ginagawa ko sa mga ganon, kinaka-copy-paste ko na lang siya hanggang sa ma-reach ko yung duration na gusto ko. And then, huwag nyo rin kalimutang maglagay ng animation at the end of your YouTube intro. For example, sa akin, ang ginagamit ko parati is yung fade out para seamless yung transition ng ating YouTube intro. Guys, tatapusin ko na lang yung pag-adjust sa duration and timing ng mga elements. And ipa-fast forward ko na lang yung part na to para mabilis. And ta-da! We're done! This is my finished project. It's sunny out on most days. You'll never see the sky if you keep looking down. To export, click lang natin yung arrow sa taas at masasave na yan sa ating gallery. And that's all that I can share in this video. If you have any questions or suggestions for my future content, don't hesitate to leave a comment down below. You can also reach out to me through my Facebook, Instagram, and email, link down below. And don't forget to subscribe to my channel, hit the like button, and also the notification bell so I can keep you updated whenever I upload a new video. Thanks for watching and see you in my next one. Bye!